Trae Young wannabe si CJ McCollum sa MSG. Kahit ang former teammate niya pinatulan, painit ng aksyon sa NBA playoffs. James Harden, pinahiya naman si Scottie Barnes. Cavs versus Toronto Raptors mga idol, Game 2. Two-man game sa simula ng first quarter. Si Donovan Mitchell at si James Harden. Donovan Mitchell absorbing the contact, count the basket plus foul. RJ Barrett, nice cut, alley-oop layup for the Canadian player. Eto nga si Donovan Mitchell at si James Harden mga idol ay one of the best offensive duo sa NBA. Kaya naman sa first quarter pa lamang naramdaman kagad sila ng Toronto Raptors. Si James Harden na nga kaya ang susi ng Cleveland Cavaliers para hindi mag-choke dito sa playoffs. Balance scoring sa first quarter for the Cleveland Cavaliers. Meron pang Max Strus, Evan Mobley at Jarrett Allen na maaasahan din ng shooting. 0 out of 4 mga idol si Brandon Ingram sa first quarter, habang si Scottie Barnes sa second frame na nakapagtala ng puntos. Di ganon ka-aggressive lalo na sa pintura itong si Scottie Barnes, patira-tira lang sa labas ang star player ng Toronto Raptors. Eto 3-pointer sa harap ni Evan Mobley. 13 points in 13 minutes si Donovan Mitchell. Kung nasa upuan si Donovan, eto naman si James Harden ang nasa court. Kailangang i-close out ng Toronto Raptors mga idol si The Beard. Eto na foul sa perimeter, 3 free throws. Mas naging aggressive si Scottie Barnes dito sa second quarter. Na-realize niya yata na kailangan niyang mag-step up dahil maalat si Brandon Ingram. Si James Harden na ang leading scorer ng Cleveland Cavaliers matapos bumitawan ng back-to-back 3-pointers at pinahiya pa niya si Scottie Barnes push off pero no call. 7% on mid-range jumpers. Wow, Harden, no good on a three. No question sa offense ng Cavs, kailangan nila ay defensive stops para ma-secure ang malaking lamang dito sa Toronto Raptors, pero hindi nila nagawa yan. Single digit lead for the Cleveland Cavaliers halftime, 54-48. Third quarter, Donovan Mitchell with his signature move and high off the glass finish. Sumabay pa si Scottie Barnes. Sa sobrang alat sa game 2 ni Brandon Ingram, third quarter na nang maitala niya ang kanyang first field goal. Di rin nagmatter yan dahil may counter 3-pointer si Evan Mobley wide open. At ginawa pang asintahan ng Cavs si B.I. James Harden over Brandon Ingram. Floater and Evan Mobley wild shot and one binuli ang veteran forward. Double figures na ang hinahabol ng Toronto Raptors. Donovan Mitchell rainbow shot to beat the clock. Mid-March and what a stop by Mitchell to put that. Si RJ Barrett naman na nag-step up mga idol sa third quarter for Toronto Raptors, 16 points and counting. At on a triple-double watch si RJ with 7 rebounds and 5 assists. Dennis Schroeder driving layup na siko sa mukha ni Mamu Kelashvili. Manageable ang lamang ng Cleveland Cavaliers. Possible pa nga makambak sila ng Toronto Raptors sa fourth quarter, 84-77. Fourth quarter, more damage coming from RJ Barrett at naging 2-possession game na lamang ang laban dahil sa layup na to ni Mamu Kelashvili. No traction sa defense ng Cleveland Cavaliers. Max Strus to stop the Toronto Raptors run, wide open 3-ball, and James Harden nakapag-draw din ng foul sa perimeter. Vintage foul baiting by The Beard. Sinagip ni Donovan Mitchell at ni James Harden ang Cavs sa pagkakachoke at lumobo ulit ng double figures ang lamang nila down the stretch, 104-90. Donovan Mitchell with the final touch of the game. Panalo mga idol ng Cleveland Cavaliers. Nakaligtas sila sa pagkakachoke sa fourth quarter. 2-0 na ang series in favor of the Cavs. Game 2, Atlanta Hawks versus the New York Knicks. Karl Anthony Towns hangs in the air for the first basket of the game. And CJ McCollum first basket para sa Atlanta Hawks, splitting the defense of New York. And Josh Hart driving dunk. Kulang na kulang sa experience ang Atlanta Hawks mga idol, kaya itong si CJ McCollum ang maaasahan nila. Tapos magtala ng 26 points sa game 1, Josh Hart driving layup and Jalen Bronson transition na 3-pointer. Ito naman yung pinaka hindi magandang pangyayari sa NBA playoffs, ang ma-injured ang isang player, Mo Gay, lower back injury. Too aggressive naman si Jonathan Kuminga nang ipinasok ni Coach Quinn Snyder, ang isa pa sa player ng Atlanta Hawks na may experience din sa playoffs. And one basket for Jonathan Kuminga pero masyado siyang gigil mga idol at natawagan siya ng offensive foul kontra kay Jalen Bronson. Di pa dyan natatapos ang pamimisikal kay JB mga idol, nasundan pa ni Dyson Daniels. Eto hindi talaga flop to dahil may contact above the shoulder. Last 2 minutes sa first quarter
mga idol, OG Anunoby poster dunk. Improved player in the NBA. Lost for the time being. Anunoby! Nagkapikunan pa mga idol sa final 1 minute ng first quarter. Etong si Mitchell Robinson at si Dyson Daniels nagkapisikalan, nag-step over sa player ng Hawks, ang Knicks big man. Di nagustuhan ni Dyson Daniels yon na kinompronta si Mitchell Robinson at magkakagulo mga idol, agad na sumugod sa court si Coach Mike Brown. Well, lamang ng siyam ang New York Knicks at the end of first quarter, 32-23. Second quarter, hindi magandang depensa ang ipinakita ng second unit ng New York Knicks. Dito nahabol mga idol ng Atlanta Hawks ang home team. Lots of fast break points sinamantala nila habang nasa upuan ng starting unit ng New York. CJ McCollum dunk sa open court mga idol, 35-34, 1-point game. Di pa dyan, natatapos ang problema ni Coach Mike Brown after timeout. Lumamang na rin ang Atlanta Hawks, 36-35. Jonathan Kuminga take the lead. Pagkatapos niya na 8-0 run for the New York Knicks led by Jordan Clarkson. Game changer yung hustle ni JC mga idol, fighting for second chance points. 2 big baskets for JC resulta ng kanyang hustle. Brunson couldn't get the angle, but Clarkson does. Sayang lang dahil limitado ang minuto ni JC, 2 out of 2 sa field, 5 points in 6 minutes. 3 minutes sa second quarter na itabla sa 48 ng Atlanta Hawks ang laban, but Jalen Bronson, highly contested shot against CJ McCollum, at itong si CJ naman gumante kay JB at nag-stare down pa and one off the glass. Buhat na buhat ni CJ McCollum ang Atlanta Hawks sa first half, 18 points, 66% sa field. Mikal Bridges to beat the buzzer, step through long floater for Mikal, 61-54, 7-point New York Knicks lead. Kagaya sa Game 1, naging X-Factor na naman si Cat sa second half. Logo 3-pointer by Karl Anthony Towns at points in the paint. Lobo na sa 13 ang lamang mga idol ng New York Knicks, 7.5 minute remaining, 77-64. Dahil syempre yan sa star player ng New York, si Karl Anthony Towns. Jalen Bronson naman cooked Nickeil Alexander-Walker. Isa sa candidate sa most improved player itong pinsan ni SGA, pero struggle dito sa playoffs. Practice shooting na lang mga idol sa third quarter si Karl Anthony Towns, deep 3-pointer again. Long ball, bullseye! Nagkalabasan naman yata ng sama ng loob mga idol ang 2 former teammates sa New Orleans, si CJ McCollum at si Jose Alvarado. Face to face mga idol, parang hinalikan yata sa leeg ni CJ si Jose. Trae Young, wannabe villain itong si CJ McCollum mga idol sa Madison Square Garden. Dahil tina-trash talk niya yung crowd, bumawi sa kanyang mga fans ng New York. Nagsitayuan at kinakantsawan si CJ McCollum nang humawak ng bola. Pero kailangan muna niya nga matalo ang New York Knicks sa home court sa MSG bago mag-angas na parang Trae Young. Knicks up by 12, 91-79. Simula ng fourth quarter, balik sa court si Jordan Clarkson, nice feed by Mikal Bridges for JC, easy layup. Jonathan Kuminga silenced the crowd and drops a hammer. Bounce it, Kuminga! Mabigat ang assignment ni JC sa depensa mga idol. Si Jonathan Kuminga lang naman ang binabantayan niya, but great backs out by Jordan Clarkson sa play na to. Yun nga lang, napostihan si JC and one basket for JK. Masyadong malaki ang former Warrior para kay Jordan Clarkson. Jonathan Kuminga, big impact dito sa fourth quarter. Nag-run ng Atlanta Hawks at mukhang macho-choke pa ang New York Knicks. CJ McCollum assist kay Nickeil Alexander-Walker. Corner triple and Jonathan Kuminga supalpal si Jalen Bronson. And 3.5 minute remaining, Jalen Johnson cut the lead into 1 point, 100-99. And last 2 minutes, CJ McCollum pinasayaw si Jalen Bronson for the lead. Couple of crosses, McCollum with a basket, makes it! Mukhang papangatawan na ni CJ McCollum ang pagiging villain sa Madison Square Garden. Na-extend pa into 3 points ang lamang ng Atlanta dahil pa rin kay CJ. But Jalen Bronson to tie the game, he knocks down a 3-pointer, much needed. CJ McCollum again, fade away tough contested shot for the lead. Atlanta Hawks took control of the game sa final 24 seconds. Clutch steal ni Alexander Walker and Jalen Johnson. Dogger slam dunk, panalo ang Atlanta Hawks. Wild comeback. Sayang yung late takeover ni Bronson. Muntik pang ma-choke ni CJ ang laban mga idol. 2 missed free throws pero mintes din ang game winner si Mikal.